Hello guys, welcome to my channel. Meron tayong bagong tutorial para sa paggawa ng intro. Ituturo sa inyo ng mga paggawa sa mga YouTuber, sa vlogger, kung paano gumawa ng intro para sa YouTube. At bago tayo magsimula, click ang subscriber at notification bell para updated kayo sa aking bagong video na i-upload. I-type lang ang pansoy.com. Meron siyang clip maker, backgrounder, video editor. Marami rin siyang sample na pwedeng paggayahan o gawing intro. Click ang clip maker. Scroll nyo pababa at meron pa diyang lalabas para sa mga bagong gusto pang gumawa ng bagong intro. Click ang more creation. Trending, meron tayong trending. May latest intro na pwede pagpilian. Meron top na pwede rin pagpilian. Balik tayo sa trending. Ngayon pipili tayo ng isang intro na gagawin nating sample. Click natin itong sample. Open ang clip maker. Bago kayo magsimula, click nyo yung box. Scrolling text lang ang rename at palitan ng pangalan. Isasample ko na ang aking pangalan para tayo makagawa ng sample. Kada text ay i-play, kailangan i-play para makita mo yung bago ang gagawin sample. Bali tatlong text yan. Tatlong text, pare-parehong pangalan. Play ulit. Medyo kulang pa siya. Play ulit. Parang may kulang pa. Magdadagdag pa tayo ng isang text para kompleto na yung ating intro. Write name ulit, tapos play. Click nyo yung katabi ng play para makita ang kabuuan ng intro. Kung gusto nyo naman mapaganda,
Pwede nyo sa scrolls pababa at i-rotation. Click nyo lang yung positive. Pwede kayo mamili kung anong klaseng angle o ano man gusto nyo i-apply. Cubic yan, ganyan. Tapos play nyo para yung intro ay nag-rotate. Pwede rin yung kulayan, depende sa inyo kung sino yung kulayan. Okay na yan. Yan ang ating intro ngayon. Kapag okay na, pwede nyo nang i-click yung download. Sa kaliwa may makikita kayong arrow na pababa. Click nyo lang yung pwede nyo na i-download. Tapos start video render, i-click nyo lang. Ganun lang ang paggawa ng intro. Sana ay nakatulong ang aking pagtututor o pagtuturo sa paggawa ng intro ng YouTube. Huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated kayo sa aking video.